Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Roga. Taong 1988, Socorro, Surigao del Norte. Itong mga panahong ito, kasalukuyang naninirahan malapit sa may pantalan, itong si Roga. Ang kanyang trabaho noon, pagbebenta ng mga nahuli niyang isda sa mga bangkang may daladalang pasahero. Bagaman simple ang kanyang trabaho, sapat na ito para sa kanya para buhayin ang kanyang sariling pamilya. Para kay Roga, hindi problema ang pagkakaroon ng maraming anak kung patuloy namang nagbabanat ng buto ang mga magulang nito. Bukod sa pagbebenta ng isda, marami rin siyang ibang pinagkakaabalahan. Kabilang na sa mga yon ay ang pagiging giya o gabay niya sa mga taong bakasyonista. Ayon kay Roga, malaki-laki ang kinikita niya sa ganoong trabaho kung kaya't sa tuwing wala siyang ginagawa, patuloy siyang naglilibot ng Socorro upang tumuklas ng mga lugar na merong bukod tanging tanawin. Sa ganoong paraan, madadala niya roon ang mga turista na siya namang inaasahan na niyang magbibigay sa kanya ng malaking halaga. Dagdag pa niya na, kahit marami siyang nakikitang kakaibang nilalang, hindi yun sapat para mapigilan nito ang kanyang nais. May mga pangontra naman siyang nakalaan para sa mga nilalang na yan, pero ang araw-araw niyang ipinapanalangin na huwag niyang makatagpo sa kanilang lugar ay ang mga taong dilim. Sa maniwala kayo o hindi, malakas ang kutob ni Roga na sa kabila ng kagandahan ng pulupulutong nilang isla, meron doong nagtatagong mga mapanganib na nilalang. Malamang sa malamang, ngayon nyo lang narinig ang tungkol sa mga ito. Alang-alang kay Pinuno, ilalahad ko sa inyo, hindi lang tayo ang mga uri ng tao na naninirahan sa mundong ito. Magmula noong winalis ng Diyos ang mundo, merong natirang ibang lahi. Kabilang sa mga ito ay ang mga engkanto at elemento at ang namamahala sa kanilang lahat ay ang mga dulum. Ang mga nilalang na yan ang pinagmumulan ng lahat ng uri ng bertud sa kaliwa. Kagaya ng ating sibilisasyon, meron din silang mga pangkaraniwang miyembro, mga mandirigma, mga manggagamot, at higit sa lahat, mga tagapanday ng mutya. Kinikilala rin silang Panginoon ng mga aswang at iilang mga malalakas na uri ng mga mambabarang na direktang sumasamba sa dyablo. Para maunawaan nyo ang lahat ng sinasabi ko, ang mga dulum ay ang lahing kinasihan ng mga demonyo para magsagawa ng mga mahalagang bagay na hindi nila kayang gawin sa mundo ng mga tao. Ayon kay Roga, marami ng usapin ang kumakalat sa kanilang lugar ukol dito, pero ang pinaniniwalaan niya sa lahat ay ang salaysay ng kanyang lolo. Naniniwala siya na sa lahat ng taong nakilala niya, ang lolo niya ang walang kakayahang magsinungaling. Bihira lang yung magsalita, pero ang bawat katagang inilalabas ng bunganga nito ay merong sinasabing palabra de honor. Isang katapatan sa salitang kanyang binibitawan. Dagdag pa niya na, kahit may mangilan-ngilan mang kwento ng dulum sa kanilang lugar, ang istorya ng kanyang lolo ang pinakaklaro sa lahat. Ayon sa lolo niya na, noong kabataan pa nito, meron yung naging kaibigan na dulum. Mabait naman ang nilalang na yon, pero kadalasan sa mga ginagawa nito, purong mga masasama. Napag-alaman din ng lolo niya na anak yon ng panday, kung kaya't doon niya napag-alaman ang tungkol sa mga mahalaga nitong tungkulin sa kanilang kaharian. Nag-ugat ang kanilang pagkakakilala noong nawala ang lolo niya sa isang bundok na pinapalibutan ng mga isla. Halos magdadalawang araw na siya roong nagpapalaboy-laboy hanggang sa matagpuan siya ng nilalang na yon. Ito ang naggabay sa kanya papalabas ng lugar at hindi naglaon na gawa nitong makabalik sa sarili nitong pamamahay.
Matapos ang mga pangyayari, naging madalas na ang pagkikita nila. Palagi silang nag-uusap ng nilalang na yon na para bang isa lamang itong ordinaryong tao. Nang makuha na ng lolo ni Roga ang loob nito, nagawa na nitong mailahad sa kanya ang tungkol sa patagong pag-iral ng kaharian ng mga taong dilim sa kanilang lugar. Kabilang sa inilahad ng nilalang na yon ay ang mga palasyo nilang gawa sa anino ng lahat ng bagay sa mundo ng mga tao tuwing tumatalikod ang araw sa kalupaan. Napag-alaman din ng kanyang lolo na taon-taon merong pumapasok na mga aswang sa kanilang baryo para kumuha ng bertud sa kaharian ng mga dulong. Dahil sa mga bagay na inilahad ng kanyang lolo sa kanya noon, kung kaya't ni minsan, hindi na niya ito nagawa pang makalimutan. Taon-taon din siyang naghihintay ng mga dumarapong aswang sa kanilang lugar, pero bigo siyang makakita ng kahit isa sa mga ito. Isang hapon, habang nagpapahinga si Roga sa harapan ng isang isla, meron siyang napansing mga nilalang na naglalakad sa madilim nitong bahagi. Halos ilang minuto niya rin yung pinagmasdan hanggang sa tuluyan na niyang makumpirma na mga tao ito. Akala niya ordinaryong tao lang ang kanyang nasisilayan, kung kaya't ang ginawa niya, pasimple yung nilapitan. Nang magkaroon na siya ng sapat na layo sa mga nilalang na yon, walang kaabog-abog naman niya yung sinigawan at kasabay nito ang dahan-dahang paglaki ng kanyang mga mata. Sa punto kasing yon, nasipat niya ang mga nilalang na merong lumalabas na usok sa kanilang mga katawan. Hindi rin solido ang mga wangis nito, gawa ng kapag umiihip ang isang malakas na hangin, para na yung nagiging isang anino. Matapos naman yung masilayan ni Roga, hindi na siya nagdalawang isip na tumakbo papalayo. Ni paglingon hindi niya na ginawa sa takot na baka matuntun pa ng mga nilalang na yon ang kanyang kinaroroonan. Nang makabalik na siya sa kanilang tahanan, halos hindi niya maipagkakaila ang sobra-sobrang kabang kanyang nararamdaman. Sinubukan niya pa noong ikalma ang kanyang sarili, pero patuloy niya pa ring nasisipat sa kanyang memorya ang wangis ng mga ito. Kinagabihan, nagkaroon siya ng matinding lagnat. Nanginginig na rin noon ang kanyang katawan at pakiramdam niya umiikot ang higaang kinararatayan niya. Halos nagpatuloy ng 3 araw ang ganoon niyang karamdaman hanggang sa nagdesisyon na ang kanyang asawa na tawagin ang lolo niya. Sa pagdating nito sa kanilang tahanan, agad naman itong napansin kung ano ang kanyang kalagayan. Paglapit nito sa kanya, seryoso naman yung nagwika ng, "Nakakita ka na ba ng isa? Apo, hindi ba ang sabi ko sa iyo, huwag kang maggagala sa mga isla tuwing sumasapit ang Huwebes? Araw yan ang pagsilabasa nila. Masyado yang mapanganib para sa mga katulad mo. Alam mo, maswerte ka at nakauwi ka pa." Nang marinig naman ni Roga ang sinabi ng lolo niya, pilit naman niya yung tiningnan habang nanghihinang sumasagot dito ng, "Tulungan mo naman ako, Lo. Kailangan kong gumaling kaagad para makapagtrabaho. Ayokong maging pabigat sa kanila." Dahil sa sinabi niya, hindi na nagdalawang isip ang lolo niya na abisuhan siya ukol sa mga bagay na kinakailangan niyang gawin. Ayon dito, hindi ganong kadali ang pag-alis ng karamdamang ibinigay sa kanya ng mga dulong. Maraming proseso para magapi ito, pero maswerte pa rin siya kahit papaano, gawa ng meron yung karunungan na hindi tinatangan ng karamihang albularyong naninirahan sa kanilang lugar. Pagkalahad ng lolo niya ukol dito, may inilabas yung isang ugat na kulay itim, kung saan dali-dali naman niya itong tinapyasan ng konting piraso sabay balik sa bulsa nito. Matapos yung gawin ng lolo niya,
Kumuha yon ng isang mangkok na nililok sa putik na merong lamang kamangyan at nagbabagang uling. Bago nito ilagay ang tinapyas nitong ugat, inabisuhan nito ang kanyang mag-iina na umalis na muna sa silid na yon pansamantala. Nang masiguro nilang silang dalawa na lamang ang naroon, doon na ito unti-unting nilagay ng kanyang lolo habang patuloy na iniikot sa kanyang kinahihigaan. Matapos lamang ang 3 balik nito, agad namang naramdaman ni Roga ang dahan-dahang paggaan ng kanyang katawan. Hindi naglaon, napansin na lamang niya na malakas na siya. Pagtigil ng lolo niya sa ginagawa nito, agad naman siyang tumayo sa kanyang higaan habang paulit-ulit doong nagpapasalamat. Ilibing mo ito sa likod ng bahay ninyo. Magpasalamat ka sapagkat dininig ng kaibigan ko ang hiling mo. Bilisan mo, maghihintay ako sa iyo rito. Wika ng lolo niya. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, hindi na siya nagdalawang isip na tumungo sa likurang bahagi ng kanilang tahanan. Matapos niyang mailibing ang mangkok, agad naman siyang bumalik sa kinaroroonan nito upang malaman niya kung ano ang nais nitong ilahad. Sa pag-uumpisa ng kanilang usapan, wala silang ibang tinalakay kundi ang tungkol sa kaibigan ng lolo niya. Naniniwala ito na para maging ligtas na siya sa mga susunod na gagawin niya, kinakailangan niyang malaman ang sikreto ng mga nilalang na yon. Sa pamamagitan ng pag-alam sa mga oras ng paglitaw ng mga ito, paniguradong makakaiwas siya. Ayon pa dito na may daladalang kakaibang enerhiya ang mga dulong na siya namang hindi ligtas para sa katawan ng mga ito. Ang tanging paraan para yon ay malabanan ay sa pamamagitan ng pagtangan ng medalyon ng 3 personas. Gamit ang agimat na yon, hindi direktang maaapektuhan ang kanyang katawan, bagkus ang mga presensya ng dulong ay tutungo sa mga personang napapaloob dito. Dagdag pa ng lolo niya na yun lamang ang nag-iisang paraan para makontra ang mga taong dilim. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, inilahad ng lolo niya na ang kabuuang isla ng lugar nila ay matagal na panahon ng pagmamay-ari ng mga dulong. Wala pang katao-tao sa lugar na yon, nag-iiral na ang mga ito. Naniniwala rin ito na parte ng kaharian ng mga nilalang na yon ng kanilang baryo. Ang pantalan namang nagdudugtong sa kanila sa ibang lugar ay pantalan din ng mga dulong. Nang marinig naman ni Roga ang sinabi ng lolo niya, doon niya naunawaan kung gaano pala kamapanganib ang kanilang lugar. Matapos ang kanilang pag-uusap, nangako yun sa kanya na ipapakita ang mga bagay na tinutukoy niya. Hindi kasi nagsasalita ang lolo niya ng walang basihan at palagi yung may patunay nang sa gayoy hindi siya mapaghinalaang nagsasabi ng kasinungalingan. Pumunta ka sa bahay ko ng Biyernes ng gabi, iho. Ipapakita ko sa iyo ang mga bagay na sinasabi ko. Huwag kang magdala ng kasama at mas mainam na wala ka ring pagsabihan ng tungkol dito. Kapag nalaman nila ang tungkol sa mga bagay na alam natin, hindi malabong lumaya sila sa lugar na ito. Paalala ng lolo niya sa kanya. Matapos nitong makapagsalita, agad naman yung nagpaalam sa kanya na uuwi na. Hindi naman yung tinutulan ni Roga, lalo pat alam din niyang marami yung ginagawa. Sa paglipas ng mga araw, mas pinili niyang maglako ng mga isda sa pantalan. Hindi na muna niya noon sinubukang maglagalag sa bundok nang sa gayoy makaiwas sa mga taong dilim. Akala niya magiging ligtas na siya sa ganoong gawain, pero dumating ang isang hapon na meron siyang pinagbentahang isang bangka na bagong dating sa pantalan. Sa unang pagdaong nito, agad naman niyang napansin ng mga trapal na nakababa kahit wala namang alon.
Para sa mga hindi nakakaalam, trapal ang tawag sa pangsangga ng mga bangka sa dagat tuwing nagkataong malakas ang alon sa kanilang paglalakbay. Habang naglalakad siya papalapit dito, hindi naman niya maiwasang mapaisip sa kadahilan ng pakiramdam niya meron doong nangyayaring kakaiba. Pagtaas ng trapal, unang bumungad sa kanya ay ang mga mata ng matandang namumula. Siguradong sigurado siya noon, hindi sa tao ang mga mata ng nilalang na yon. Para itong sa mabangis na hayop, buhat sa kakaiba ang hugis ng kulay itim nitong parte. Yung tipong parang sa ahas kapag meron yung nakitang biktima, gano'n ang bumungad kay Roga. Imbis na aalokin niya yon ng isda, ang ginawa niya, umatras siya at pilit lumayo sa lugar. Makalipas pa ang ilang minuto, dumating na rin ang mga kasama niya. Lahat ito nag-alok ng mga paninda nila pero ni isa wala doong bumili. Maya-maya pa, dumating na rin doon ang lolo niya, kasunod ang isang lalaking may makisig na pangangatawan. Paglapit nito sa kanya, agad naman siya nitong ginabayan patungo sa gilid ng pantalan para magmasid. Habang bumababa ang mga pasahero, gulat naman siya, gawa ng ang paningin niya sa mga ito parang nagpapalit anyo. Maya-maya pa, inilahad ng lolo niya sa kanya na ang lahat ng taong sakay ng bangkang yon, purong mga aswang. Inabisuhan din siya nitong wala siyang dapat ipag-alala sa mga ito dahil pumunta lang yun sa kanilang lugar para kumuha ng mga bertud sa kaharian ng taong dilim. Naniniwala rin ng lolo niyang yon, merong iilan sa mga nilalang na yon ang hindi makakauwi. Bago kasi sila makakuha ng bertud, dadaan sila sa isang pagsubok. Ang sino mang mabigo sa pagsubok na ibinigay ng mga taong dilim, ipapakain sa mga alaga nitong elemento. Yon ang kanilang kaparusahan laban sa mga tagasunod nilang walang sapat na kakayahan. Matapos makababa ang lahat ng nilalang, agad naman yung ginabaya ng kasabayang lalaki ng kanyang lolo. Nang makalayo na ang mga ito, bigla namang napatitig ang lolo niya sa kanya habang nagwiwika ng, "Ang lalaking yon, ang sinasabi ko sa iyong kaibigan ko. Kanina habang naglalakad kami, inimbitahan niya tayong manood sa gagawin nilang paligsahan sa mga dayong aswang. Sumama ka, Roga, para maunawaan mo mga bagay-bagay na totoong nangyayari sa ating lugar." Dahil sa sinabi nito, tanging pagtangulang naman ang kanyang nagawa habang patuloy na pinagmamasdan ang kahuli-hulihang aswang na lumalayo sa pantalan. Sa pagkawala ng mga ito, agad naman silang tumungo sa bahay ng kanyang lolo para maghanda. Ang tanging tangan lang nila noon ay ang medalyon ng 3 persona. Kumain din sila ng kapiranggot na ugat na parang uling para magkaroon ng balat kayo bilang mga taong dilim. Sa pagsapit ng gabi, minabuti na nilang umalis sa kanilang baryo. Habang binabagtas nila ang daan, nanatili siyang walang kaide-ideya kung saang lugar sila pupunta. Makalipas pa ang ilang minutong paglalakad, doon bumungad sa kanila ang 2 puno ng kalumpang na nag-anyong arko. Pagdaan nila rito, laking gulat na lamang ni Roga nang masipat niya ang pagbabagong anyo ng buong paligid. Sa isang iglap, biglang nagkaroon ng 7 buwan sa kalangitan kung saan kitang-kita niya ang isang malaking ahas na lumilipad papaikot sa mga ito. Sa kanilang harapan, nasipat niya rin ang nagsisilakihang mga gusali na walang ibang kulay maliban sa itim. Ang lahat ng gasera at liwanag sa lugar na yon ay parabang binubuo ng mga itim na apoy. Basta, lahat ng makikita mo roon, kulay itim. Ayon kay Roga, hindi niya mawari kung papaano magliwanag ang mga bagay na yon, pero sa hindi maipaliwanag na sitwasyon, nagiging posible naman para sa kanya
na masilayan ang buong paligid. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagmamasid, dahan-dahan naman silang lumapit sa imperyo ng mga taong dilim. Habang binabagtas nila ang daan, doon napagtanto ni Roga na halos sakupin na nito ang kabuuan ng isla. Kahit saang dako man siya magmasid, wala siyang ibang nakikita kundi ang kaharian ng mga nilalang na yon. Lumipas pa ang ilang minutong paglalakad, narating na nila ang isang liwasan. Hindi pangkaraniwan ang lugar na yon, gawa ng ilang ektarya ang lapad nito. Kompleto rin yun sa gamit, kagaya ng mga pangkasalukuyang kagamitan. Ayon nga sa kanya na kahit kulay itim ang lugar na yon, nakapagtatakang maliwanag pa sa sikat ng araw ang kanilang mga nakikita. Maya-maya pa, nang magsidatingan na ang mga taong dilim, doon nila nakita ang iilang mga aswang nitong kasama. Bawat isa sa mga ito nakatali ng kadena at mga tanikala upang masigurong hindi yun makakatakas. Sa pagdating ng mga ito sa pinakagitnang parte ng liwasan, hinarap ang mga nilalang na yon ng isang kapreng alipin din ng mga taong dilim. Ayon sa nilalang na namamahala sa paligsahan, kinakailangan nilang talunin ng kapre nang sa gayoy makuha nila ang pakay nila sa lugar. Labanan hanggang kamatayan din ng batas sa paligsahan, kaya na may inaasahan ng mga aswang na hindi madali ang kanilang gagawin. Gayunpaman, wala na silang magagawa sa kadahilanang napasubo na sila. Sa pag-uumpisa ng paligsahan, buong puwersa namang sinugod ng mga aswang ang kapre. Pag-unday nila roon ng hindi mabilang na saksak, sumigaw lang naman ng malakas ang nilalang, subalit hindi man lang nila ito nagawang mapahina. Ilang ulit pa nila yung pilit pinatay, pero sa tuwing nagtatamuyo ng hindi mabilang na pinsala, tila bang mas lalo lang itong lumalakas. Makalipas pa ang ilang minuto, nang biglang lumundag ang nilalang na yon, dalawa sa mga aswang ang mabilis nitong nadakip. Sa pamamagitan ng kanyang dambuhalang kamay, dinurog niya ang mga nilalang hanggang sa dumating ang puntong magkalasug-lasug na ang buong katawan nito. Sinubukan pa yung lapatan ng lunas ng kanilang mga kasama, pero maging ito man, hindi na nabawi ang buhay ng dalawa. Dahil sa pangyayari, umangil naman ang napakalakas ang mga aswang habang pilit na pinapatay ang kapre. Tumagal ng 30 minuto ang labanang yon, subalit ni katiting na panghihina ng alaga ng taong dilim, wala yung nakita. Sa pagdating ng puntong 2 na lamang ang aswang na natira, yun na ang hudyat ng pagwawakas ng paligsahan. Paglapit ng kaibigan ng lolo niya sa dalawa, agad naman yung inabutan ng 2 bertud habang nagwiwika rito ng, "Kailangan naming mamili ng mga karapat-dapat. Sabihin ninyo sa mga angka ninyo, hindi madali ang pagkuha ng bertud ng gabunan. Huwag nilang kakalimutan, buhay ang nakataya para umangat ang kanilang kakayahan. Mahusay, magandang laban ang inyong ipinakita. Karapat-dapat kayong tumanggap ng gantimpala." Matapos itong mailahad ng nilalang na yon, agad namang tumayo ang dalawa habang patuloy na nagpapasalamat. Rinig na rinig ni Laroga ang pinag-uusapan ng mga ito dahil bukod sa malapit lang sila rito, pansin na pansin niya na kapag nagsasalita ang mga taong dilim, para yung sumisigaw pero mahina lang. Yung tipong malumanay ang pananalita nito pero para yung galit. Sa pagwawakas ng paligsahan, agad naman silang naglakad pabalik sa arko ng 2 puno ng kalumpang. Nang makalabas na sila rito, bigla rin naman nanumbalik sa normal ang buong lugar. Sa puntong yon, labis-labis ang pasasalamat ni Roga gawa ng nakauwi sila ng buhay. Sa paglipas ng mga araw, unti-unti nang nag-iba ang kanyang pananaw sa kanilang lugar.
Hindi niya maipagkakaila kasi noon, merong mga taong dilim ang nakikipagsabayan sa kanilang baryo tuwing sumasapit ang takip silim. Pero alam niyo ba, nagpapasalamat na lamang siya noon sa kadahilanang ni minsan hindi nagbigay ng salot ang nilalang na yon sa kanilang lugar. Magpahanggang sa ngayon, mariin pa ring naniniwala si Roga na totoo ang mga taong dilim. At saksing buhay siya kung papaano ba para sa mga aswang ang proseso sa pagkuha ng bertud ng gabunan. Okay, opinyon ko sa kwento. Taong dilim, dulum o dulong. Ngayon ko lang narinig tong ganitong klase ng nilalang. Kasi alam ko sa tinagal-tagal kong pagkukwento rito sa channel ko, which is 4 na taon na, no? Hindi ko alam na ito pala yung nagbibigay ng bertud sa mga aswang para maging isa silang gabunan. Pero syempre, ibang usapan din naman kapag siguro binless ng engkantong itim o pinasa yung bertud ng gabunan sa susunod nilang henerasyon. Pero engkantong itim, hindi rin kaya ito sila, taong dilim? Pwede, di ba? Pero base dito sa kwento, parang ultimo yung mga engkanto, ginagawang Diyos to, tong mga taong dilim. Medyo nakakakilabot lang, no? Kasi kaparehas natin sila ng antas, kaparehas natin sila kung paano sila nabubuhay, pero nasa kadiliman na side. Gets nyo? Parang nasa demonyong side sila eh. Di ba? Sila nga yung nagbibigay ng bertud eh. Tapos meron pa silang mga parang manggagawa na gumagawa ng mutya para sa kaliwa. 'Di ba? Hindi ko lang alam kung meron na ba akong serye na nabanggit itong mga taong dilim, pero sobra ako nagkakaroon ng interest dito sa lahi na to kasi parang ngayon lang siyang dumulas sa dila ko 'di ba? Pero syempre, lahat 'yan mananatiling katanungan sa ating isipan gawa nga ng one hit lang to. Pero maganda sana no kung meron tayong serye na may ganitong klase ng kalaban para mas maipaliwanag eh. Pero hintay-hintay tayo, malay natin, di ba? May mga ganitong klase pala ng kwento na naitatago sa baul o sa kaluloluhan ng mga subscribers natin. Kaya hintay na lang tayo. Pero sa ngayon, kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.